nagpahuli nauna siya. Nang sa ganoon, hindi niya makita ang likuran ng babaeng ito. So mismo ang kanyang ang babae ang na-inlove sa kanya. Allahu Akbar. Ito ang babae. Hindi yung nakita mo lang ang isang lalaki na gwapong-gwapo, maganda ang tindig, malaartistahin. Naku, parang nahuhulog na ang puso at nakakalimutan na niya ang kinabukasan niya. Nakakalimutan na niya siya ay isang Muslim. Ang masakit pa doon, kahit na hindi Muslim, nakikipagrelasyon. Ipinaglalaban pa niya. Allahu Akbar. Wala na bang Muslim na ba, lalaki? Naubusan na ba ng Muslim? Naubusan na ba ng Muslim ang mundong ito? Para mapunta ka sa isang kamay na kung saan walang alam sa relihiyon, walang alam sa pamumuhay, walang alam sa panuntunan sa buhay. Allahu Akbar. Ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na ating mga kababayhan na ang mapangasawa nila iso yung walang alam sa relihiyon ng Allah. Hindi niya alam kung paano magsala. Nagustuhan lamang na dahil ang gwapo. Nagustuhan lamang niya sapagkat nakakakilig, Allahu Akbar, artistahin. Di ba mas mainam aking kapatid na babae ang propetahin kaysa artistahin? Sabi pa ng iba, pag nakakita ng medyo seryoso, nakatob, lagi napunta sa masjid seryoso, nako, sabi niya, madali ako tatanda dyan, di ako sasaya dyan. At pag nakakita ng may gisi-gisi ang pantalon, nakatindig ang buhok, napakagwapo, sexy ng lalaki, Allahu Akbar, kaagad nagbibigay, bumibigay na kaagad. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At ano ang sabi ng propeta Shu'aib sa kanyang anak? O sa kay propeta Moses alayhi salatu wasalam, dahil nga nakitaan nila ng kabaitan, pagiging malakas at mapagkatiwalaan si propeta Moses alayhi salatu wasalam, qala inni uridu an ankihaka ihda banatay hatayn. Gusto ko sabi na ipakasal ang isa sa mga dalawa kong anak. Pumili ka kung saan ang gusto mo dyan. Allahu Akbar. Mga kapatid, tandaan natin ng ating mga anak, mga kapatid na babae, ipagkakatiwala natin yan sa isang lalaking habang buhay niyang makakasama. At pag mali ang nabigyan mo, pag maling kamay ang napagkatiwalaan mo, habang buhay siya magdurusa, ikaw namang babae ka, kapatid naming babae, anak naming babae, huwag masyado malambot ang puso sa mga magagandang bagay. Hindi lahat-lahat ng bagay dito sa mundo na kumikislap ay mabuti sa paningin. Una, marahil masisilaw ka at dahilan ng pagkabulag mo. Pangalawa, pag nasilaw ka sa bagay na iyon, nagandahan ka ng sobra, baka mamaya madadapa ka. Nangyari pag madapa ka, masusugatan ka. Kaya naman, lagi kayong magdua sa Allah na ang ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ay yaong lalaking Muslim na kung saan alam niya ang relihiyong Islam. May takot siya sa Allah subhanahu wa ta'ala para hindi ka nasaktan. Ito pa. May mga lalaking napakalamot ang mga dila nila. Pag nanliligaw sila ng kanilang mga kababayan, anong sabi? Sagutin mo lang ako at ipapakita ko sa iyo ang bituin sa kalangitan. Ibibigay ko sa iyo. Allahu Akbar. Ano nangyari? Noong sila na kinasal na, tama. Nakita nga niya ang bituin. Hindi nga lang sa kalangitan. Binugbog niya, sinampal niya. Nakakita ng
liwanag. Allahu Akbar. Nakakita ng kumikislap sa loob niya, sa ulo niya. Gawa ng pagkasuntok. Gawa ng pagkauntog ng ulo niya. Huwag sana tayong mabulag, mga kapatid na mga babae. Ang intindihin natin, yung kung papaano natin makita, ipakita ng Allah SWT ang mga lalaking napakabuti sa mundong ito hanggat sa kabilang buhay. Si Hafsa ay binansagang kawama at sawama. Ang ibig sabihin ng kawama ay babaeng laging sumasamba sa Allah. Palagi ang nagsasagawa ng pagdarasal sa gabi, nagpupuyat. At ang sawama naman ay babaeng palagi ang nag-aayuno. Allahu Akbar. Nasaan na ang mga kababayhan natin gaya nito? Nasaan na mga kalalakihan na gaya nito? Pasintabi na mayroong mga babaeng ang hilig lang magpaganda. Ang kapal, ang pula-pula ng labi. And then, nandyan na lahat sa Facebook, makikita mo na lahat. Napakaganda ng pangalang Muslim. Muslim na Muslima ang pangalan, subalit nagpo-post ng di kanais-nais na mga pictures. Alam nyo ba na isang tao ang makakita dyan, yan pagpo-post natin na yan, nagkakaroon ka ng kasalanan kahit nagdarasal ka, pagdating sa kabilang buhay, itatanong sa iyo yun. At bawas yun mula sa reward mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. And then, hindi lang naman isa ang nakakakita sa picture mo o sa aurat na iyong pinost. Kahit mismo, halimbawa kung may kaibigan kang ibang babae, na nag-post doon, nag-like ka pa, nag-share ka pa, isa namang kasalanan iyon. Kasalanan na kung saan hindi basta-basta nag-i-stop. Kasalanan na kung saan hanggat namatay ka na, patuloy pa rin ang pagdating sa iyo ng kanyang kaparusahan. Once na nailagay mo dyan sa Facebook, may nag-like, nag-share, nag-repost, may kasalanan ka na doon. Kaya naman, ako mismo sa aking sarili, kung sino man ang nag-a-add sa akin sa Facebook, na mga kababayan at kalalakihan, na nagsishare ng kung ano-ano, nag-aurat pa, walang kwentang share, pasensya na akong aking tatanggalin. I-unfriend ko, sapagkat ayoko magkaroon ng kasalanan. Ayoko magkaroon ng commission pagdating doon sa kabilang buhay. Kaya pasensyahan na lang tayo. Itong si Hafsa radiyallahu anha, mahilig siya mag-fasting. Umiyak sa gabi para sambahin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, nasaan ang mga kababayhan natin? Nasaan ang mga kalalakihan natin na ganito? Allahu Akbar. Dumaan pa ang pagkakataon na kung saan nagalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga asawa. Ito ay isa sa mga insidente na kung saan nangyari minsan sa panahon nila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagalit sapagkat nais ng kanyang mga asawa na dagdagan ang kanilang mga allowance. Sa ibang salaysay pa, na hiniwalay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Hafsa, subalit sinabihan siya ni Jibril alayhi salatu wasalam na ibalik siya, bawiin niya ang paghihiwalay niya mula sa kanyang sarili, ibalik si Hafsa sa kanyang sarili sapagkat siya ay laging nag-aayuno at laging nagdarasal. And then sa ibang riwaya naman, sinabihan ni Jibril si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ibalik si Hafsa sapagkat kawawa naman ang kanyang tatay na si Umar na napakabuting tao.
dahil doon, napapatunayan ng pangyayaring ito na ang lahat ng pamilya ay may diferensya. Dahil doon sa isang pagkakataon na kung saan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagalit sa kanyang mga asawa, nagpapakita o nagpapatunay na ang lahat ng pamilya ay may kani-kanilang problema. Ang lahat ng may asawa ay may kani-kanilang mga suliranin. O at lahat ng mag-asawa ay may kani-kanilang mga suliranin. Hindi kailanmang naging pasaway o masama ang lahat ng mga asawa ni Propetang Hussein. At lagi natin pakatatandaan na hindi basta-basta lamang pwedeng sirain ang pagsasamahan ng pamilya dahil lamang sa anumang suliranin o di dapat nakamuhian ang isang babae dahil sa may depekta sa kanyang mga pag-uugali. Maaring ang iba sa ugali niya ay kaaya-aya, ganoon din sa mga lalaki. Si Hafsa ay isang selusang babae. Bago siya ikinasal sa kanyang ama, ang bago kinasal ng kanyang ama kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kanya itong binigyan ng napakagandang payo. Ito pa, mashaAllah. Dapat pag-aralan ng bawat magulang na ganito ang kanilang i-advise bago ikasal ang kanilang anak. Anong sabi ni Umar radiyallahu anhu sa kanya? O Hafsa, aking mahal na anak, alam kong napakaselusa mo. Huwag na huwag mong hayaan na masira ang pagiging mabuti mong tao o ng relationship mo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil lang sa pagiging selusa mo. At huwag na huwag kang makikipagsabayan kay Aisha radiyallahu anha, sapagkat si Aisha radiyallahu anha ay higit na mas matimbang kaysa sa iyo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang kanyang tatay ay higit na mas matimbang, mas mahal ng propeta kaysa sa akin. La ilaha illallah. Napakagandang advice ng tatay para sa kanyang anak na ikakasal. Ano ang kabaliktaran sa mga ibang tatay? Anak, tandaan mo na hindi ako nag-asawa ng iba. Nanay mo lang ang tiningnan ko, minahal ko. Kailangan ganoon ka rin. Huwag na huwag mong hayaan na mapasa ibang babae ang asawa mo. Talian mo kung pupwede. Huwag mong tirhan ng pera ang kanyang bulsa kasi maghahanap yan. La ilaha illallah. Muslim. Muslim na lalaki. Papaano mo sinisira ang utak? Kung alam mo lang kung papaano mo sinisira ang utak ng anak mo, ng kapatid mo, sa mga ganong mga advice, la ilaha illallah. Anong klaseng utak meron ka? Ito pa, mas mahirap pa ito. Anak, hindi ka namin pinalaki para magduwaya. Mapipilitan kami, kukunin ka sa asawa mo pag naghanap ang asawa mo. La ilaha illallah. Hindi nila napansin. Hindi nila alam kung ano ang tungkol sa pagduduaya kung maaari. Allahu Akbar. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnah niya ang magduaya. Nag-asawa siya ng marami, sunnah niya. So bakit mo pipigilan ang anak mo dahil lang sa sariling interes mo?